Tao po! Yes po. Hi sir, kamusta? Kamusta ang mga bagong lipat natin? Okay naman. Hindi ka, pasok kayo. Hi sir, kamusta? Welcome to our humble home. Sir, kamusta naman ang bagong lipat? Nakita ko nakapag-set up ka na ng Oo. Christmas tree mo ah. Yes, oo. Actually, first time ko talagang magkaroon ng bahay talaga. Na-introduce mo nga sa akin to. So, talagang nagustuhan ko talaga siya. Hindi ako nag-hesitate or nagdalawang isip talaga na kunin talaga to. Ay, thank you naman po. Bali, kamusta naman po? May mga renovation pa ba mo kayong dinagdag? Naglagay lang ako ng mga furnitures at the same time, nagpalagay din ako ng mga cabinets. So, kamusta naman po ang pagtira nyo dito sa Deca? Actually, okay siya. Kasi unang-una, malapit na lahat eh. May mga bilihan na. At the same time, hindi ganun kahirap yung transition pamunta dito. Oh. At the same time, yung accessibility ng halos nandyan na lahat. Yes naman po. Yun naman din ang kagandahan at binibenta natin dito. Very accessible tayo sa lahat. Sa mall, sa market, hospitals also, sa schools, malapit Yes, din oo. tayo. So, very accessible. Even airport, malapit tayo Oo sa nga, airport. Pinakagandahan kasi actually gusto ko, kaya rin na kinuha ko na rin to kasi yung mga cabinets niya, okay na. May mga built-in cabinets. At the same time, ito ang pinakagusto Yes. ko. Oo. Meron na siyang racks talaga na Included talaga yan included sa na siya. amin. Sabi nga nung tito ko, sabi niya, magkano binili? Sabi ko, hindi ko na binili yan. Dito na yan, sabi ko. Built-in na. My name is Brian. Nakatira ako before sa San Fernando. Then napunta ako ng Mexico. Then ngayon, dito na ako sa Clark. No, sa Deca Clark. Magta 2 months pa lang sa October 2. Okay naman yung pagstay namin dito. Actually, masaya. Trabaho ako. Wala akong masyadong napupundar. So sabi ko, hindi na ako pabata. So gusto ko na at the age of 30, meron na akong bahay, sasakyan, at the same time business. So nung naging okay naman yung work ko, nag-aas na rin ako ng mga agents sa iba't ibang properties. Nung nakausap ko si Ma'am AC, napakabilis ng flow ng transaction namin. Siguro 2 days, nag-meet na kami, then after 3 days, turnover na itong bahay. Yun lang ang nagustuhan ko dito kasi unlike sa ibang mga properties, ang dami nilang requirements. Unlike this Tapang Realty, 2 IDs, 2 valid IDs, post-dated check lang. Then after that, pwede ka na lumipat. So eto, actually, parang yung vision namin na gusto namin sa isang kwarto, nilagay talaga namin. So meron pang kulang, pero tsaka na muna yun. Mahal ang kortina mo, sir. Oo, LV yan. Kaya lang hindi brown, black. Ito rin, in-order mo lang din po ito. In-order ko lang din to. Ito yung cabinet na pinagawa Yes, mo. oo. Yeah, sliding door siya dapat. Tapos nagpalagay, yun dito, dinalagyan ko ng divider. Nung unang punta ko dito, nag-tripping kami. Then, nakita ko yung bahay. Okay? Then, the community naman is madaming tao. Sabi ko, parang magandang opportunity din to para mag-alok ng mga business dito. Kasi ako hindi lang may trabaho. Gusto ko rin kasi mag-build ako ng name din. So, nung nag-start na ako dito na nakastay, so nag-ikot-ikot ako dito. Then, daming tao, sabi ko. Parang yayaman ako dito, sabi ko. So, ayun nga, nagkaroon ako ng isang customer din. Everyday, nag-order siya sa akin. 2 days, 3 days, yan, nag-order siya sa akin. So, sabi ko, wise decision din na pumunta ako dito. Kasi hindi lang for investment, at the same time for business also. Tapang Realty, maganda po siya. Mabait yung mga employees. At the same time, bibigyan kanila ng best offer. At the same time, yung mismong transition ng application until turnover, magandang-maganda. Sa mga gustong mag-avail ng dito sa Tapang Realty, panigurado, hindi kayo magsisisi. Dahil ako, promise, 100%. If
If you're looking for a affordable house and lot here in Pampanga, which is near in Clark, airport, school, malls, hospitals, message us at Tapang Realty Company page, or you can also contact me at my mobile number 0906-240-1690, or direct message me at my Facebook account, AC Molin Aldea. Thank you. Have a nice day!